Isang subscribe naman dyan mga idol. Magandang buhay! Ang surprise mo delivery ko ay magtutungo sa Sitio Bandong, Duyong, San Carlos City, Pangasinan upang ihatid ang pasorpresa para kay Sir Ferdinand Soriano na nasi-celebrate ng kanyang ika-42 birthday. At ang nagpapasorpresa sa kanya, walang iba kundi si Sir PJ all the way from Canada at ang kanyang kapatid na si Ma'am Maricel Soriano. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito kung anong magiging reaksyon ni Sir Ferdinand. Arat na! Hindi po yung video po namin, sir, man po. Pruweba lang po namin, sir, na... Pruweba lang namin yung po, sir. Pruweba lang namin yung... Pwede po namin siyang magamit na sa party po. Pag ganyan yung itsura, hindi na Po, sir. Tsukera ka, wala akong kayo. Tsukera ka, wala akong kayo. Siyempre, kinabuksan niya na yung banalang ko lang. Wala naman po dapat. Pero alam ko na yan, alam ko na yung surprise. Ilang beses ko na napanood niya sa YouTube. Po ba kung sino pa magsusurprise po sa inyo? Ay, Pag meron kayo, sir. ito. Ay, hindi po, sir. Nakutis niyo po talaga sa atin po. Alam mo po kung itatawa-tawa sa kasi po seryoso po kami. Basta na yung ate mo, pakakasalang ko na. Hi, sir. Ano ba? Ano gagawin ko? Nasaan na yung bata? Nasaan na? May pusera kayo, pa-surprise. Sino nag-surprise sa akin na ganito? Happy birthday! Happy birthday! Tingnan nyo na po. O sige, tignan na natin. Tignan niyo yung ano, yung kapatid niya, sir. Kuya, sir, titignan nyo na po. Sige. Saan ba kayo magbibigay po ng pasorpresa? Wala. Asan na yung ate mo? Asan na? Excited na ba? Karoon. Hello guys, Entro na si Ewan ko lang kung ano surprise ko. Tapos sabi nila na buntis ko daw yung ate mo.
yung ating saya. Well, which is okay naman sa akin kasi maganda naman. Kung pangit sana, baka magre-reklamo ko, magpapatulpo ako. Pero okay naman, iwan ko lang anong surprise yun. Kung sino nagabala para i-surprise ako. Baka yung nabuntis niyo, sir, yung nagabala. Yung nagpadala. Kasi alam niyang birthday mo. Papadala kung hindi po niya alam. So ayan, so ready na tayo sa ating surprise. Kasi nandun daw yung baby. 10 months na daw, 10 months. So guys, ayan, ready na ba kayo para buksan natin yung surprise? Hindi ko maalam ko, hindi ko masasabi kung ano ba kung anong kung anong group to, kung anong company na nagpapa-surprise sa bagay. So hindi ko pa siya masasabi guys kung anong pangalan ng nila. Sir, totoo yan? Business nila. Oo. So ayun guys, tignan natin yung surprise nila kung ano talaga. Hindi ko rin alam kung kanino ganggaling. Wala ako talagang idea. So yun guys, umpisa na natin. Tara, bilis! Tara yung bukasan. Paano yun? Pera o kahon? Hindi, patay na. Ala, gusto mo marimar. Chakot. Diyos ko na, surprise naman kayo, may tusera kayo eh. Ano kayo nanggaling to? Bomba yan. Sa sa babae daw, sir. So guys, Then out of the blue, God gave me you to show me what's real, and there's more to life than just Happy how birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Yung trip. Happy birthday! Happy birthday! Tatanungin po kita, may idea ka po ba kung sino po yung nagbigay po ng pasorpresa? Cause God gave me you. wala talaga akong idea. Wala, yung babae yun, sir. Ay, So, si Ma'am Maricel po pala alarin at si Sir. Open your eyes, ha? Nasa po sa raya, ha? Kaya po wala na magpapagod. Sir, para po may surprise po kayo, picture po muna kayo ng Favorite child. I didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real, and there's more to life. Sir, tatanungin po ulit kita, anong feeling po? ang feeling ko. Ayan, talagang sobrang saya. Hindi ko rin alam na surprise ako. Pero actually may idea na ako nung nung sinabi may surprise. Kasi ito lang naman yung Ay, alam ninyo, sir, na may dadating. Po kayo, sir. Oo, may hint na ako na sa isip ko na ito. Si PJ, yung kanyang jowa. So, ayun po, sir. Ipagpapatuloy po natin yung program po ng part 2. Pero yung mga handa po, para mas maganda pong tignan, ipapasok po muna natin. Oo, sige, go. So, ayun po, ipagpapatuloy po natin yung part 2 po ng ating programa, which is, i-reveal po talaga natin kung sino po yung nagpa-surprise. Kahit na po, may hint na po si sir kung sino po yung nagpa-surprise, may inihanda po siya mensahe para po kay sir. Ito po yung mensahe na gustong iparating po ng nagbigay ng pa-surpresa para mas maging special yung araw na ito para po kay sir. Dear Kuya, una sa lahat, binabati ka namin ni PJ na napakainit na happy birthday Kuya. Sana nagustuhan mo ang aming sorpresa
ako'y handa sa'yo. Sana, napasaya ka namin sa araw na to, kuya. Pasensya na po kung masungit man ako, madagdag man ako, pero mabait, malambing, at mahal ko kayong lahat. Wala akong ibang dala, kundi lagi malakas ang katawan mo, at malayo sa kapahamakan, at malayo sa sakit. Lagi kang mag-iingat doon sa work mo. Try always. Happy birthday ulit, kuya. I love you. Love, Sel, and PJ. So, sing. Ano, parang ano na yan, magiging ano ko na yan, parang continuous na kung sino may birthday dito lang. Ako naman po tayo kay si Ma'am po, yung Mrs. po ni Sir, para po magbigay po ng message para po kay Sir Ferdinand. So, ikaw naman. Ano, wala naman pala yun. Ang masasabi ko lang sa asawa ko, Ayos ka, ayusin ka. happy birthday and salamat sa lahat ng Hindi pa na nanguhubot. From every doubt and I'm finally Si nanay po. Walang salamat, PJ, sa mga pagmamahal mo sa mga anak ko. Nay, walang iyakan na. Maraming salamat sa mga surprise na binigay mo ngayon. Sana huwag kang magbago. Sana marami pang blessing ang darating sa'yo. At sa mga anak ko. Sa akin, wala kayo dito. Para po kay Sir. Birthday, I love you. And many, many more. Cause God gave me you. Happy birthday to you. Panangan! Happy birthday to you. Panangan! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yung Panangan! isa pa po, yung mas malakas at mas mabilis. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, promise. Kasi birthday. Happy birthday to Sir. So, hindi pa po dyan nagtatapos ang pasorpresa ni Ma'am Marcel at ni Sir. Ano naman yan? Sir, pwede po bang pahugot? Baka Baka ipapahugot mo dyan, sir. Baka naman 42,000, sir. Baka yan Actually, na ito po yung pinaka gusto ko sa lahat, yung pahugot-hugot. No, sir! Kasi first time ko maghugot, kaya misis na akong hugot. Go, sir! Go na ba? Yes, sir! 1, 2, 3, go! Go! I still curse. Happy birthday! Happy birthday! Ayun na! Ayan na, ito na yan. Bilangin mo. 5,000! 10,000! 100, Susunod din mamiso. 200, 300, 42 na yan, sir. sir, 42 na. Abitin! Abitin! Boss! Ito pala yung prank. Gusto. Nag-expect. Thank you. Wow. So, bago po natin tapusin yung programa, sir, may gusto ka po bang sabihin po sa nagpapot po ng kanyang pagmamahal, sir? So ayun, ayun guys, thank you so much.
Lalo-lalo na kay PJ. Daddy, sabi niya. Kahit konting araw pa lang namin nagkakilala pero binigyan niyang kulay ang aking birthday ngayong araw na ito. Maraming salamat sa iyo, PJ. So sana umiyak pero wag na lang. Thank you so much, PJ and Maricel, sa aking pinakamamahal na kapatid na si Maricel Soriano. Thank you so much. Ayan, sa pa-surprise niyo. Actually talaga dito talaga ako. Ito talaga yung ini-expect ko. Kasi maramihan kasi kung ano yung edad. Yun po yung kanilang. Oo, kung ano yung 42, 48,000. 42,000! May 1,000 ka talaga. Dito talaga ako na prank yata. Prank lang. Grabe talaga. 42,000 42 pieces. 42 pieces pala. So thank you so much, PJ and Maricel. Thank you so much. Ayan, at sa maraming salamat din sa surprise mo deliver ko. Ayan, thank you so much, guys. Yun na. Okay. Meron pa bang pangatlong surprise? Pangapat na surprise mo? In behalf of Surprise mo deliver ko by Mama Liz Manabay, sir, gusto po namin ipabot sa inyo yung happy birthday. More blessings to come po and stay safe and healthy. Sir, God gave me you. para po sa'yo. Bigay po ng surprise. In your arms, So much. with every tender kiss. Sa lahat po na mag-avail ng aming pasorpresa, may pa-free sling bag po kami, caricature, or wireless mic. Kaya, so guys, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Surprise mo, deliver ko, and don't forget to click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Sir, thank you so much. Happy birthday! Huwag kalimutan mag-subscribe kay Kuya Perks Vlog. Ayan, alright. Para sama-sama tayo. Thank you so much, guys. Bye-bye. Thank you.